Guys, tingnan nyo, nandito kami sa kabukiran. Ayan, sa taas ng bukid. Mag-attend kami ng kasalan. Dito yung pinagdaosan nila ng kasalan. Nasa pinakataas ng bukid. Ayan. Ang ganda ng palibot. Ang presko ng hangin. Ang problema, ang layo-layo ng lalakarin. Why? Diyos ko po, bakit ganito? Yung daanan. Sa mga bata, parang isi-isi lang yung lakarin. Tingnan nyo guys yung kabukiran, ang taas-taas ng bukid. Diyos ko po, sakit sa paa. Kaya kung mag-aasawa, huwag dito sa bundok. Ayan. Taas ng bukid guys. Tingnan nyo guys. Pababa, pababa, pababa. Ito na sa taas na ito. Taas na ng bukid. Ayan. Sa taas ng bukid. Ayan, may mga bahay sa taas. May mga bahay dito sa taas. Kahit layo-layo pa guys. Sakit na ng paa ko. Guys, tingnan nyo to oh. Ayan, may balon. O, diba? Anong tawag sa inyo niyan? Sige lang video ni ate. Guys, ang layo-layo pa. Tingnan nyo naman, kabukiran. Yung dinadaanan namin guys. Sakit na ang paa ko. Pero yung mga bata, parang hindi napapagod maglakad. Nagsistakbuhan pa. Ay, malayo pa. Dapat nagtsinilas na lang ako. Nagsarasandal pa ko. Sa bagay, anas man nakasandal. Sige daw. Hello. Video yan. Nakidula sa kabukiran. Naka-video pa. Nakidula sa kabukiran. Sa kabukiran. Matag kay Pay Patri, harayoon. Hindi pa ito pinaibatan na rin yun. Ay, magkwatuno si Mili. Patunanan mo. Duman sa kay Aki, kay Kambalo. Diyos ko po, mga daanan to. Maputik pa. Pag umilang at yan, ay mga po, haral naso. Diyos ko po, ang layo-layo pa guys. Nang aming lalakarin. Tingnan nyo naman yung lugar. Selfie ba? May payong ako. Wala ito din ka. Asa na doon siya, mapicture kita doon sa dyan, magkakagaliw. Ano doon siya, kaya pag-init sa kapsas. Hindi ba niya? Ang layo-layo guys. Hingal ako. Nagkakahapa ako dahil sa oras tigi. Arayon. Ayun yan.
So, lahat, gusto maray natin po sa Lambansaro. Magayo na. Nangabot na po ang natuyang tiglahalat. Marita, ito ang awak mo to. Nagparahalat, ang nangyaong bigding, nagabot ng giraray. So, Bupi na lang yan. tagapas po mga patikang kagbabae, patikang kaglalaki. Tawad na po ng lugar muna ang halit po sa timbahan. Tayo po yan ang inot na tinatawan po ng privilegyo na makatukaw po ninyo sa primerong lamesa. Ito mga abay na lalaki, mga abay na babae. So siguro, pag-i-occupy ka na yan mga makanding kumawat na namin mahiling ka ng pitong sa Anta solo-solo man ma. lamesa. Solo lang. And naman po sa katulad mga ginagalangan ng principal sponsor, Nakaarabot kita digdiya. sunda po Mario Peña, ang saya pong kapartner si Mrs. Jennifer Abode, and ang saro pa po si Mr. Roderick Ginatore, ang saya pong kapartner si Mrs. Mary Ann Mahulog ang kanti po. Verdadero, Ayuman. and Kaso langin pa lang. ang saro po pala